Biyayad sana ako ng Nara ngayon eh. Yung problema, nagkaroon ng diferensya itong ano ko, yung handbrake ko. So, papaayos ko muna. Dito na rin ako galing kanina, ang kala ko brake pad. Oh, may brake fluid na ako dyan. Yan mga kamotor, ito ang problema niya oh. Diba? Ito. Saglit lang din ano. Maliliit yung gulong. Palit sana ako ng gulong kasi ang gulong ko ubos na.